Isang patak ng dugo maaaring maging panibagong pag-asa para sa isang pasyente. Isinagawa nitong Sabado, August 8, ang ika-13 taon ng bloodletting activity ng Jas Mariela B. Canda Bloodletting Program 2026 sa Walter Mart, City of San Fernando, Pampanga. Mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, hinikayat ang publiko na mag-donate ng dugo bilang suporta sa mga pasyente nangangailangan nito, kabilang ang may mga leukemia at iba pang malulubhang karamdaman. Maliban po kayong mahalaga para kareng makasaw po yung alawang tao po para malilinis niya din po yung internal blood. Mas masaya ko din po makapag-donate po kasi ating ko nga sa sopan na tao. Ngayong ika-13th year ng programa, muling isinulong ng organizers ang kahalagahan ng blood donation bilang konkretong paraan ng pagtulong at pagbibigay pag-asa sa kapwa. Pang 19th bloodletting program na po namin to in memory of our daughter who passed away from leukemia. During her time po kasi, 3 bags every 6 hours po. So from there on, ang naging advocacy namin family is tumulong sa mga leukemia patients or sino man pong nangangailangan ng dugo. Malaking tulong po to sa mga may nangangailangan ng dugo. Isinagawa ang aktibidad sa pakikipagtulungan ng Green City Medical Center, Arts, Culture and Tourism Council of the City of San Fernando, Pampanga, Rotary Club of San Fernando, Pampanga, UAP-CIA Committee on General Welfare, UAP Sinukuan Pampanga Chapter, at JMBC Designs and Prints. Siyempre, yung Rotary, siyempre, happy ni metong karing advocacy na yun, siyempre, ng service above self. So, pasalamat kami, in-invite na kayong Jas Canda, po architect Janine for this project, and we are very honored to be part of this project. Sa pamamagitan ng regular na blood donation, layunin ng programa na mapalakas ang community support para sa mga pasyenteng nangangailangan ng dugo. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang Tutuging Balen, Susuyo.